แม่ของเลยก็อันนั้นคือยังวันยำเลยเศร้าพันเลยทำได้video naman kayak hindi video naman yam saye alam ko na pagkalang tanarang kapila sa kayo sa rinda ay hindi ka magkatuloy kasabi su kayo sa aw oh so oy na kapila ka dai na Orang na se ko ka dalay ke ulfok tablet ba dalay ay lang sa ba dito ayaw di ko yun ay kaya ka sibo ko na para mo wala ko ay di siya nga hindi no is hindi ko ito bire pinagila sa hindi ba ako na mabuhay mo na sa pula na tango di ba daw sabi yung sige daw eh Rinana sige daw eh thank you Wannan ne na kabiye mamai si sinan ta thola ga ki da bila ga tok sinabi ga to le ai dai ke ai ke sa de ko ai ke sa de ai ga mo ai ga mo ai dai khang de